Hello guys, welcome to Happy Ride. Wala tayong ride ngayon, pero may video akong i-share sa inyo. Throw your hands up if you with it, drop it. Itong nakita nyo is a POS machine, Lotto POS machine. Gamit ito sa 3D at saka sa STL draw. Tuturuan ko kayo kung paano pag-operate ng isang POS machine. First, kailangan mo i-switch on yung button sa ibaba. Ito. So, ilong press mo lang ito. Power on na siya. Nag-boot up na. Yung ang first display niya, i-swipe mo siya sa ibaba. Ayan, i-search mo yung apps. So, ito yung mga apps. Itong Alpha is for 3D at itong Lucky 7 is for STL. First, unahin natin yung Alpha. Okay, click mo yun. So, this is for 3D draw. Yung amount na nasa ibaba is i-credit amount sa ating POS machine. So, pag may tumataya, magma-minus automatic yan sa yung credit. So, how to play the 3D? I-click mo lang yung play. Tapos, kung anong combination na gusto ng tao. Like for example, ang combination ng tao gusto niya is 2 to 7. So, i-type mo yung 2 to 7. Sa circle above, bas yung 2 to 7 na tinatype mo. Tapos may S dito at may R. So yung S is straight, yung R is rumble. So pag gusto niyang straight, lagay mo yung amount. Gusto niya 10 straight. Sa straight, 10 pesos. Saka sa rumble, 10 din. So 20 total. So kailangan mo siyang i-confirm. So dito, pero pag gusto niya mag-add ng other combination din, click mo yung check na add gustong combination niya. Pag may gusto siyang i-add, pero wala naman, i-click mo lang yung confirm dito. Yan, confirm. Saka mag-a-ask siya ng mobile number, tapos confirm mo, i-click mo yung yes. So automatic magpiprint na yung machine. Okay. Next is the Lucky 7 for stale draw. So titingnan natin. So first, i-click mo siya. Ayun. Same display lang sa 3D, pero pag i-click mo yung play, so ang kaibahan niya is makikita mo sa ibaba may swerte, swerte at pares. Pero dito sa'yo sa STL, swerte. So kung ano naman combination, so same with the 3D. So kung anong combination, like for example 1, 2, 3, kung yung tinatype mo 1, 2, 3 is lalabas sa circle above. Kung anong amount, straight, 5 baron. Sa rumble 5. So ganun. Pag confirm, pag okay na, i-confirm mo lang, tapos mag-yes ka hanggang pre-print na yun. Pagpasensyahan mo na yung Tagalog ko. If you like the video, please click like and subscribe. Thank you for watching.